Bakit nga ba sobrang lakas ng bagong hero na si YuZhong? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin lahat ng dapat mong malaman tungkol kay YuZhong. Kasama na yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko sa laro na to. Sa mga gusto sumali sa ating giveaway, hit nyo lang yung like, share at subscribe. Tapos i-comment nyo yung ID number nyo tsaka in-game name. Tapos skin or hero na worth 500 diamonds. At ang pinaka-importante, dapat matapos nyo yung bawat video. Bubunot ako ng 4 na mananalo at i-announce ko yun every first week of the month. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Sa laro na to, ito yung gamit kong emblem. Fighter emblem, tapos physical attack, physical pen, tapos festival of blood. Pinili ko yung spell bump dahil yan sa magiging item build natin. Malalaman nyo yun mamaya kung bakit. At pagdating naman sa spell, maganda yung vengeance sa kanya para tumagal siya sa teamfight. Maganda rin yun para sa passive niya. Makikita nyo rin mamaya kung gaano kalaki yung tulong nun sa kanya. Pagdating naman sa lineup namin, kung mapapansin nyo, 1-2-2 yung hero namin. Uranus lang yung natitirang tank pero plano niya mag-offlane. At dahil nga siya lang ang nag-iisang tank kaya no choice siya, kailangan niya maging tank. Pagdating naman sa kalaban, funnel yung rotation na gagawin nila. Maliban doon, kung mapapansin nyo, hindi na ako nag-mask. Dahil nga sa mababa na yung bigay na gold at XP nun, mas malaki na yung magiging gold ng mga side lane compared sa support. Kaya ibig sabihin, kung hindi ka madalas mapatay sa side lane, hindi mo na kailangan mag-mask. Pagdating naman kay YuZhong, unang kailangan mo tandaan, meron siyang dalawang passive. Yung siya residue tsaka siya essence. Para mas madali nating maintindihan, yung siya residue, yun yung mark na nilalagay natin sa kalaban. Tuwing nakakabawas ka sa kalaban, pwedeng skill o kaya basic attack, magkakaroon ng mark yung kalaban. At kapag nakalimang mark ka, mababawasan mo yung kalaban tapos mabibigyan ka ng buhay. Kaya kung mapapansin nyo, kada 5 mark, magkakaroon ng regen si YuZhong. Ang isa pang passive ni YuZhong, yun yung tinatawag na siya essence. Yun naman yung energy niya. Kung mapapansin nyo, nagkakaroon siya ng puting energy tuwing umaatake siya sa kalaban. Kapag napuno yun, bibilis yung movement speed ni YuZhong tapos magkakaroon siya ng 20% spell bump. Kaya ibig sabihin, tuwing mapupuno nyo yun, pwede kang makipag teamfight kasi mas malakas yung magiging spell bump mo. I don't give a damn if the world is against me. You have slain an enemy. Kung napansin nyo doon, lagi kong pinapagana yung passive niya. Para makasabay kayo sa teamfight, kailangan lagi nyo mapagana yon. Pagdating naman sa first skill ni YuZhong, dalawa yung damage nun. Kapag mas malapit kay YuZhong yung kalaban, mas maliit yung magiging damage. Pero kung sa bandang labas ka tinamaan, mas malaki yung magiging damage niya. Maliban doon, kapag sa labas ka tinamaan, dalawa yung mark na mailalagay sa kalaban. Kaya hanggat maaari, dapat yung outer side yung maipatama mo sa kalaban para dalawa agad yung mark. Pagdating naman sa second skill ni YuZhong, tuwing tatama yun sa kalaban, mas lalakas yung sunod na basic attack mo. Tapos magkakaroon ng mark yung kalaban. Kapag mas maraming tinamaan ng second skill mo, mas marami rin yung mark na mailalagay sa basic attack. Kung makikita nyo dito, dahil 4 yung tinamaan, kung sino yung ibe-basic attack mo, 4 din yung mark na mailalagay. Kaya ibig sabihin, kung mas marami kang tatamaan ng second skill, mas mabilis mong mapupuno yung mark. At maliban doon, mas malaki rin yung magiging damage ng next basic attack mo kung mas marami yung tinamaan ng second skill. Hindi lang sa hero gumagana yon, pati sa mga jungle creeps o kaya minions. Kaya kung gusto mong mas malakas na damage ng second skill tsaka mas mabilis magpapuno ng mark, dapat mas marami kang tamaan ng second skill. Pagdating naman sa third skill ni YuZhong, tuwing gagamitin mo yon, kung sino man yung nasa loob ng bilog, mananock up. At maliban sa knock up, pwede mo rin gamitin yon para mapili kung saan ka magdadash. Importante na mapatama mo yung third skill mo para mas madali mong makombo yung kalaban. At pagdating naman sa ultimate ni YuZhong, kapag pinindot mo yon, magiging dragon siya. Hindi rin siya tatabla ng kahit anong crowd control skills tapos pwede siya tumago sa mga wall. Maista niya rin lahat ng dadaanan niya tapos malalagyan din ng mark. At pagbaba niya doon, lalaki lahat ng skill niya. Mas lalaki yung radius tsaka yung range. Makikita nyo sa clip na to kung gaano kalaki yung diferensya kapag gumamit siya ng ultimate.
Me? No, it's you who put yourselves in. At kung gusto mo i-cancel yung dragon form niya, kailangan mo lang pindutin ulit yung ultimate. Be your undoing. Justice. What a... Pagdating naman sa combo niya, hanggat maaari dapat mapatama mo yung third skill, tapos bago ka mag-dash out, dapat mag-basic attack ka muna. At pag dash out mo, tsaka mo pindutin yung first skill tsaka second skill. Word to fool the weaklings. Enemy unstoppable! You have slain an enemy! Kung napansin nyo doon, dahil tumama lahat ng skill ko, kaya mas madali siyang namatay. At pagdating naman sa laro na to, kung mapapansin nyo masyadong maaga lumakas yung Jawhead, kaya nahihirapan kami sa early game. Ngayon ipa-fast forward muna natin sa mga boring na parts. I don't give a damn if the world is against me. Give me a break. Isa pang kailangan itandaan kapag ginagamit niyo yung ultimate ni YuZhong, hindi makunat si YuZhong kapag naka-ultimate. Malambot pa rin siya tapos bawal siyang gumamit ng kahit anong skill at spell. Mabibigyan lang siya ng additional HP pero malambot pa rin siya. Kaya kung gagamitin mo yung ultimate mo tapos papasok ka sa kalaban, siguraduhin mo na hindi ka nila mapapatay agad. Me? No, it's you who put yourselves in danger. Our turret has been destroyed. What does it do? Makes me Request backup. stronger. Initiate retreat. In time, the world will bow before me. Justice. What a pretty word to fool the weaklings. Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina YouTuber PH, Marlon Ramos at Russell Tat. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya ang i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Killing spree! An enemy has been slain! Mega kill! Double kill! Turtle. Kung napansin nyo sa teamfight na yon, sabay-sabay nalagyan ng 5 mark yung kalaban. Kaya mas malaki yung regen na binigay at dahil meron pa tayong vengeance kaya mas tumagal tayo sa gitna. At dahil napatay natin yung kalaban, kailangan natin bumalik sa lane at subukan ng basagin yon. Bilang side lane, importante na ma-pressure nyo agad yung lane na to. Hanggat maaari, dapat lagi nakapush yung lane na to para pumupunta yung kalaban dito. You destroyed a turret. Request backup. An ally has slain the turtle. In time, the world will bow Launch before attack. me. There is no right or wrong, only consequences. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay kay YuZhong. Dahil meron na tayong spell bump sa emblem tsaka sa passive niya, kaya hindi ko na pinili yung Bloodlust Axe. Pagdating naman sa boots, kung sakaling dalawa yung katapat mo, mas maganda na mag-defensive boots ka. At pagdating naman sa dalawang huling item, pwede mong palitan yun depende sa sitwasyon. At dahil bagong hero pa nga lang si YuZhong, kaya pwede pang mabago yung mga item build na to. Kailangan lang natin ng mas marami pang experience sa paggamit sa kanya para malaman kung ano yung pinakabagay na emblem at item build sa kanya. An ally has been slain. Doubt my intentions as you please. In the end, only the victor will be remembered. Justice. What a pretty word to fool the weakling. Stubbornness will be your undoing, great dragon. Request backup. The Black Dragon has arrived!
Doubt my intentions as you please. In the end, only the victor will be remembered. Kung napansin nyo doon, dahil hindi ko mapatama yung skill ko kay Lancelot kaya napatay niya ako. Isa yun sa mga kailangang tandaan kapag meron kayong kalabang YuZhong. Hanggat maaari, wag nyo hahayaang makalimang stack si YuZhong. Kasi tuwing makakalimang stack siya sa inyo, mas bibilis yung regen niya kaya tatagal siya sa teamfight. Pero maliban doon, isa pang counter kay YuZhong is yung Necklace of Durance siya kasi Halberd para humina yung regen na bigay ng passive niya. Kailangan nyo lang tandaan, malambot lang si YuZhong kung wala yung regen niya. At maliban doon, kung meron kayong mga crowd control skills, hintayin nyo lang na bumaba siya sa pagiging dragon form bago nyo gamitin yung mga crowd control nyo para mapatay nyo agad siya. Our turret has been destroyed. Fret not. You can't escape the inevitable. Enemy rampage. Shut down. Enemy unsuccessful backup. Ang mali ko doon, hindi ko ginamit agad yung vengeance kaya namatay agad ako. Pero kahit papano, nakabawi na yung marksman tsaka yung ling namin. There is no future for Cadia Riverlands behind closed borders. Launch attack. Launch attack. The Black Dragon has arrived! Me? No! You have slain You an who put enemy. yourselves in danger. Double kill. An enemy has been slain. Lord resurrecting soon. I only demonstrate my true strength when necessary. Doubt my intentions as you please. In the end, only the victor will be You have destroyed a turret. Request backup. Fret not. You can't escape the You inevitable. have been slain. There is no right or wrong, only consequences. The Black Dragon has arrived! Killing spree. Shut down. Enemy kill. Request backup. Soon, a new world will be dawning! There is no future for Cadia Riverlands behind closed borders. What doesn't kill An me enemy has makes been me slain. even stronger. Soon, a new world will be dawning! Initiate retreat. Shut down. Killing spree. Launch attack. I demonstrate my true strength when necessary. Shut down. An enemy has been slain. An ally has slain. An ally has been slain. Me? No, it's you who put yourselves in danger. There is no right or wrong, only consequences. There is no future for Cadia Riverlands behind closed borders. I only demonstrate my true strength when necessary. Fret not. You can't escape the inevitable. Request backup.
Your team destroyed a turret. Launch attack. Launch attack. In time, the world will bow before me. Only demonstrate my true strength when necessary. Request backup. There is no future. Launch attack. The Black Dragon has arrived. Orders. Soon, the world will be You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill. Launch attack. justice. What a pretty word to fool the weaklings. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Soon, a Double new kill. world will be dawning. Wiped out. I don't give a Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating giveaway, sila yung mga nanonood hanggang dulo. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mahanap mo yung keyword. I-comment mo yung keyword kasama ng ID number, in-game name at skin na gusto mo. Mas maraming keyword, mas malaki yung chance na manalo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.